magandang araw po muli sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa lahat po ng naging bahagi sa ating pagkamit ng 100k subscribers. So, may silver button na nga po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dito nga po tayo sa Bato, Camarines, para bisitahin po muli ang pamilya ni Nanay Senya. Kasama natin si DGTV Official, si Angelica Talagtag, at saka si Jairanatics. Yan po, magandang umaga. Hello guys. Ayan. So may dala kami dito gatas. Tapos ito, thank you kay Ma'am Nelda diyan sa Israel. So binigyan po namin si Nanay Senya ng tinapa. Galing pa to ng Lucena. So maraming salamat. Ito gatas, tapos may diaper pa. Yan, tuloy na tayo guys dun sa bahay ni Nanay Senya kasi natimingan po natin na nagte-therapy sila. So, yan, kuya, kumusta po? Maray ang buhay ni Minister. Kalugin mo ani para maintindihan. Paano naging mabuti yung buhay mo? Kasi nagpapagamot kami. Wow. Yan, galing dahil yan sa ating mga sponsors na hindi nagsasawang tumulong sa atin. Hindi nagsasawang tumulong sa amin. Pero mas pasalamatan natin yung Diyos kasi siya yung gumagawa ng paraan para may mga hipuin siya ng mga tao na mabuti yung loob para matulungan tayo. Kumusta naman yung therapy sa'yo, kuya? Yung unang tira ko sa akin, mabuti yung tulog ko. Maayos naman. Tapos, yung sumunod, yung sumunod na gamutan, yun. Nagpagamot ako. Nangihina ako sa pag-inom ng bulong. nanghina kayo? Oo. Okay. Imbis na lumakas, nangihina. Baliktad na. Baliktad nga. Baka hindi naman gamot yung iniinom, kuya. Lasan Baka bato. So hindi ka na umiinom ng gamot, kuya? Hindi na. Ito nga guys, ay nabutan natin si Kuya Jim na tinitherapy. Kuya Jim, Hello. kumusta? Ito, ang galing-galing na. Kumusta naman yung pagpapatherapy po, kuya? Pagpapatherapy mo? Ang galing-galing. Okay naman. Okay, Malaki po ba yung improvement? malaki. Kaya mo gumalaw? Ay! Magkabula. Ha? Bula ko. Bumili ka ng bula. Ibili kita ng bola? Oo, sige. Ay, oo. Pasalod! Cellphone ba kayo ito? Tama nga doon. Glove mo magbili sa amin. Ha? Glove. Glove? Bugbugan kaming tatlo. Para exercise kami ng... Paano magbuksing? Op, op. Oh. Mukhang hindi ka makakapagpatumba. Lakasan mo. Sarokon. Bakit nga tumamba? Patutumbahin mo. Bakit siya tumamba? Oh, patutumbahin ka daw eh. Ito pala siyang... Siyang Ang saya naman dito. Nay, kayo po, kumusta po kayo, Nay? Mabuti. Ikaw na lang yung kay... Rumble ba? Rumble? wrestling! Wrestling ang gusto mo? O para magkukubaling na ako. Hindi na kuya kailangan ng gloves. Glove nga, bigyan mo sa amin. Hindi, pag wrestling, walang gloves. Yung hali dito. Kaso mahirap si Kuya Jim. Iba naman yung ralo. Ano ba? Ibang laro. Sa akin, wrestling. Sa wrestling, sa boxing. Ano kaya yung gusto ni Kuya Ede? Mamaya tatanungin natin. Think positive lang, kuya. Hindi natutulog yung Diyos. Pagagaling ka niyan, tingnan mo. Di ba dati hindi ka naman nakagalaw masyado? Op. Marunong na. Pasalod! Pasalod!
Nako. Pinagpapawisan tuloy tayo dito sa mga pasal o wrestling boxing na to. Ay, ano pong pakiramdam na? Ay, si Kuya Nestor, oh. Si Kuya Jim, malaki po yung improvement sa Masaya papagamot po ako natin. dahil gumagaling yung mga anak ko na may sakit. Masaya na ako. Wow. Very good. Yung sa likod naman. Hindi pa ba kawin na susugat yung likod ni ni Kuya Jim? Ha? Kasi pag laging nakahigayan, masusugat yung yung likod. May wheelchair na lagay na sa ano. Wheelchair. May wheelchair kayo dito? Bumili kayo kuya ng wheelchair? Binigay sa akin. Binigay po. Kandidato ni Andaya. Pinapunta ko doon sa Nabwa. Talagang namumula na yung likod ni Kuya Jim, oh. May sugat na yun. Kuya Manuel, pwede po makisuyo. Baka pwede niyo pong bilhan ng yung medyo malambot naman na higaan si Kuya Jim. Gotsun. Gotsun, medyo Yung hindi po masyadong mainit. ano lang. Ano po kaya? Yung made in kawayan na lang. Parang singaw. Bibili na lang. Katre. Ano? Katre? O ceiling fan, ano eh? Ha? Oo. Ceiling fan. May sa taas. Opo, kasi mainit naman dito si Kuya James. Sa tingin, ilan na yung Kuya yung natirapi mo na ganyan yung kalagayan? Marami na. Ilang buwan ba bago gumagaling o ilang taon? Kadalasan dati mga ano lang, mga tracing hilot ko. 13 session lang. So, Tapos may ano na, magkakaiba na, makakaupo na, oo. tumatayo na. Kay Kuya James, yung impusa mo kay Kuya James, ano sa tingin mo yung improvement ngayon kaysa dun sa pag-umpisa mo? Medyo marami na rin pagbabago. Gawa ng yung mga gawa niya. Yung mga dali, kanya nagagalaw niya na. Tigas niya ng Dati ang titigas niyan, di ba? Oo. tigas, grabe. Ngayon lumambot na. So kailangan lang natin ng tiyaga. Lalakas na yan si Kuya Jim kasi yan, may gatas kaming dala dito. Lagi naman may pagkain sila. Ano kuya? Nay, lagi naman po may pagkain na. Mga magulay-gulay na muna. Ang importante may bigas na sinasaing. Pampalakas talaga to. Kuya Jim, Kuya Nestor. Palakas. Gusto mo lumakas? Bumili daw ako ng gloves, boxing daw kayo. Ito, talo ko nila. Ayaw din patalin. Talo ko nila. Hop, hop, hop! Hop, hop! Malakas ako sa kanila. Ha? Malakas ako sa kanila. Hop, hop, hop! Pag tinulotok niyo, lamot. Natatakot akong pumunta dito na. Baka sa sunod pagpunta natin dito, kakatihin tayo nito. Hindi. Joke lang. Joke-joke lang yun kuya ha. Baka seryoso yung sinabi ko. Hindi. Good vibes lang lagi para yung mga problema natin hindi na masyadong pumapasok sa isip na. Oo. Mawawala. Kahit pa paano nakakalimutan ng kahit sandali lang. Seryoso ka. Ay, palaging nandiyan na yung Oo. galit mo sa isip mo. Para baliwala. Baliwala lang no. Baliwala. So ikaw kuya, natirapi ka. Oo, isang bisis lang. Oh, ba't isang beses lang? Kasi yung doktor sabi niya, kaming dalawa, pagkagagamutin nila kaming dalawa, na nakalalakad-lakad pa. Hindi Abo. siya, i-therapy yung nakahiga. Kaya hanggang ngayon, hindi pa kami nati-therapy. So uminom kayo ng gamot. Uminom kami ng gamot. Kumusta naman yung resulta kuya? Epekto sa inyo ng gamot? Kaya ako, may ina ko yung katawan ko. Humihina. Umihina, tapos parang masira yung ulo ko. Sinabi niyo ba, nakabalik na ba yung doktor dito? Oo. Sinabi niyo kung ano yung Sabi niya, epekto sa inyo? diretso lang ang pag-inom ninyo. Tuloy-tuloy lang. Kaya sabi namin, hindi na pwede ito. Hindi na makatulog. Bumango, naglakad-lakad dito. Naglilibang-libang ang buhay ko. Dati medyo maganda naman yung katawan mo. Nung uminom kayo ng gamot, Hindi ko hindi kayo makatulog. hindi ako makatulog. Saka yung makawa na yung isip ko, parang papaway sila ko ng gustong malamig. Dahil pag inom kong paggabi, may gana ako. Hindi ako makatulog. Kausapin namin yung doktor, no? Kung ano yung magandang gawin sa inyo para makainom kayo ng gamot. Kasi baka pwede pa kayong resetahan ng hindi masyadong malakas yung dosage. Tanong natin sa doktor, no? Pinakitaan tayo ni Kuya Eddie ng pangmalakasan niyang
Ay. Thank you Lord, thank you Lord. Dati nung una yung punta dito, hindi ganyan yung mga mukha nito eh. Ay, yung ngayon, mapula na yung labi. Yung sana yung dugo So, na. tayo, kamusta po yung mga kapatid tayo? Ganda yung resulta eh. Dati nga yung mga ano na yan, mga paa, naka ano yan eh, nakadikit. Ngayon medyo nakabuka na. Ilang linggo na po silang tinitherapy? Ay, si Bayaw na Jim, 4 na linggo na, 4 na ano na. 4 Apat na Sabado na. 4 na therapy na, sila tig-isa lang. Dahil nung pagdating ng gamot, kaya sinabihan siya wag munang magpa-therapy dahil masama raw yung sabay-sabay. Yung gamot saka yung therapy, kaya di muna sila tinirapy. Ngayon, sabi nila, medyo masama raw yung epekto ng gamot ay iniinom nila, kaya hinintuan muna nila. Sinabi po ba ng doktor sa inyo kung bakit ganun yung epekto sa kanila? Wala naman sa akong sabi dahil sila yung kausap eh. Sila yung nakakaramdam ng epekto ng gamot. Yun nga, di daw tinapos ni Kuya Eddie yung kanyang gamot kasi nga talagang masama daw talaga yung ano niya. Ang pakiramdam niya pag nakakainom siya ng gamot. Ngayon Kuya Manuel, iwanan ko na po sa inyo itong pera. Hindi kami agad-agad nakakapunta po dito. So ikaw na po yung bahala sa mga bayaw niyo po. Tapos kinanay sa inyo, no? Yan. Si Ma'am Aloha Honolulu po nagpadala ng 15,000. Si Ma'am Christy Albano, 2,000. Tapos si Anonymous, ayaw na magbabanggit ng kanyang donation. May ano po dito Kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ikaw na po Kuya Manuel, yung bahala po sa mga magkakapatid, kay nanay sa niya po. Oo. Salamat sa mga nag-donor, saka mga sponsor na tumulong sa aming pamilya. Parang maipagamot, saka bibili ng mga pagkain, bigas, saka yung mga gatas. Salamat sa mga sponsor. Ikaw Kuya Nestor, ano pong masasabi niyo sa mga tumutulong po sa atin? Salamat sa inyo na tumutulong sa amin. Salamat. Unang-una sa inyo, pangalawa kay Lord. Inot ang pangalawa, una si Lord, Binaliktad. pangalawa yung mga sponsor, pangatlo na lang ako. I love you sa iyo. I love you too. Yan lang po. Yan, si Kuya Jem, ano pong gusto niyo sabihin Kuya Jem? Maraming salamat sa mga sponsor. Maraming salamat sa inyo po. Wala sa inyo. Basta pag gumaling ka, bibili tayo ng bula. Basketball. Paano nga ulit yun? Paano? Hop, hop, hop. Pasalod. Sinanay siya, ano pong gusto niyo Salamat sabihin? po. Salamat ka ninyo ngami na nagtatabang ka ng mukha dit pamilya kong agko mga ilang. Salamat ka ninyo ngami. Salamat Lord. Kami na isaludo po sa inyo kasi kahit senior citizen na po kayo, na halos nga yung sarili nyo hindi nyo na Kaya. kaya. Nandiyan po kayo para sa mga anak nyo. Ano, eh. Salamat. Ano pong ano gusto niyo sabihin Kuya Jim kay nanay? I love you. Maraming salamat. Pag-araw sa amin. Kamay mo sakit. Salamat na. Salamat ka. Ikaw po, ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak nyo? Salamat din dahil baka gumaling sila, makabalik ang kandang kusog. Makatulong man sa akin pag bandang matanda na kung hindi na ako makagalaw. Sila naman ang mag-alaga sa akin. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Wala talagang katumbas yung pag-aalaga ng isang magulang no? Sa mga anak. No? Talaga wala. Kung yung mga anak kayang tiisin yung mga magulang, pero yung mga magulang hindi kayang tiisin yung anak. No? Hindi kaya nila. Ba't kayo Kuya Jim umiiyak? Napapaiyak siya. Umiyak siya sa sobrang kasiyahan. Sobrang tuwa na. Napakalaking
blessing to kuya sa inyo na magkaroon kayo ng isang magulang na tulad din nanay sa inyo. Kasi kung iba-iba, baka nasiraan na siya ng bayat o iniwan na din kayo sa kabila ng kondisyon niya. Pero dahil mahal na mahal kayo ng mga magulang niyo, so andito siya para alagaan kayo. Napakalaki yung sakripisyo ng mga magulang, kaya hindi natin pwedeng itakol yung mga magulang natin ha. Yan tulad ng ibang mga ano natin dyan, mahalin natin yung mga magulang natin. Ikaw kuya, anong gusto mo sabihin kay nanay niya? Nay, salamat sa iyo, Nay, sa pag-araw mo sa amin. Pakabuti mo na sa amin, Nay. Wala ko sa iyo nakapabuti mo sa amin. Yan lang. Napakabuti talaga. Ano po yung gusto niyo sabihin? Salamat po sa inyong amin. Sa nanay niyo po, anong gusto niyo sabihin? Salamat, Nay. Pag-alaga mo sa amin, kaming tatlo. Imbis na mag-alaga kami, ikaw na baliktad nga eh. Imbis na siya yung alagaan niyo, kayo pang inalagaan niyo. Alagaan ka mo, Nay. Kami inalagaan mo doon. Baliktad. Ganun talaga kuya yung buhay na. So, kaya nga, magpagaling po kayo. So, pilitin yung gumaling para makabawi kayo sa nanay niyo. O kayo mag-aalaga sa nanay niyo. Kasi matanda na si nanay niyo. Ayan. So, ayan guys, no? Maraming salamat po ulit kay Ma'am Aluha Honolulu. Tapos kay Ma'am Christy Albano at sa ating anonymous sponsor. Maraming salamat. So, ayan, muli ko pong binabati ang lahat po ng 100,000 subscriber ng Uragon Honey. Yan, tagumpay po natin lahat ito. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Congratulations sa Uragon Honey. Congratulations.